Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Dahan-dahan ng subo. Eto naman, kala mo mauubos. Ay, ganyan talaga kapag ka nang iinggit ng ulam. Diba? Yung ayaw magpatusok sa iba, correct, no? ayaw magpatusok sa iba, tapos yung pagkakasubo ng mga menudo tsaka ng mga masasarap na mga sarsa, mga ulam. Walang nguyang-nguya. Correct, ganun. Lunok lang ng lunok. At pakayabang porque hindi pa nisan tinitira today. Oy, ang swerte kapag ikaw ay kumakain ng masarap, mainit, at syempre, bagong luto. correct, nagpapasalamat tayo dahil may mga ganyan tayong mga blessings. Minsan, hindi natin yung binabaliwala ba natin, pero kapag nalaman pala natin yung kwento ng mga ibang tao kung papaanong nagtitiis ng gutom, kung papaanong wala pala silang pambili ng kung ano man ang ini-enjoy mo ngayon, 'di ba? Dumating na ba sa sa punto ng buhay nyo yon? Yung tipong talagang grabe, no? Dinaanan natin yung phase na yon na nagtitiis tayo ng gutom. Totoo. Hindi dahil lang nagtitipid kayo, kung dahil wala talagang pambili ng pagkain. Yung sa akin nga nung araw, partner, kaya ako patpati nung araw kasi diet by poverty yun. Hindi bagong invento po yun. Hindi bagong invento. 80s and 90s diet by poverty na. Ganon, hindi ko siya yung parang yung mga ngayon na mga OMAD, 1 meal a day. Yan, yung mga iwasan ng mga carbs at sugar, mga ganyan para pumayat. Hindi, wala kaming ganun-ganun. Nung araw talagang wala kaming makain, di ba? Yan tawag sa akin dati nung high school, olive oil. Kung alam niyo po yung cartoons na Popeye, yung love interest ni Popeye si Olive Oil, payatot po kasi yun. Kamukha po ni Nicole. Oo, ganun yung mga itsurahan ko dati kasi nga diet by poverty. And in fairness naman, that's the most effective diet, di ba? Pero totoo, ikaw dumaan ka na rin sa ganun. Yung tipong nagtitiis talaga ng gutom. Kunwari, hindi gutom. Kunwari, ako ilang beses to, kunwari, busy, may gagawin. Pero sa totoo lang, wala kasi akong pera para sumama dun sa lunch out. Totoo mga yun. ganyan. O kaya kumain ako kahit hindi pa talaga ako kumakain. Ganun. Part yun actually ng humble beginnings ko. Yung mga ganun. Nung una, bata pa ako, akala ko sadyang parang nagtitipid lang. Yan. Na parang, siguro tipid lang yung lola namin, yung mga tita namin. Na-realize ko yun nung malaking ako, wala pala talagang pambili. Oo, na-realize mo na mahirap pala kami. Hindi pala kami mayaman. Correct. Na itatawid-tawid lang talaga ng mga magulang natin ng mga bagay-bagay. Totoo yun. Hindi mo rin naman talaga masyadong alam yan kapag ka medyo bata pa eh. Although, may mga iba na bata pa lang alam na nila. Diba? Alam na nila na nakulang ka. Ako, partner, alam ko dati talaga. Kaya siguro, mention ko na to dati. Ganun na lang kapag kakain ako sa isang lugar na merong, kunyari, buttered shrimp o kaya mga malalaking mga alimango, alimasag, diba? Yung mga ganyan. Yan, diba? Tinitira mo talaga. Malaking gayat ng beef. Yan. Hindi, yung steak. Yung mga palang partner eh. Yung mga malalaking, yung mga hipo, yung mga sugpo. Talaga hanggang ngayon amazed ako dyan. Kasi natatandaan ko nung bata kami, ang afford lang namin, partner, yung ulo. Yung ulo ba yun? Tama, yung ulo. Yung dulo lang. Kaysa naman yung yung antena nila. Hindi naman tayo mabot doon. Ano ulam natin, Nay? Antena ng hipon. Okay na ba tayo dyan? Yung mga tinapon sa palengke, di ba? Pinuputol nila yun bago kiluhin. Tapos sakay binibenta. Ganon. Hindi. Yung ulo naman. Kawawang-kawawa na. Hindi naman tayo umabot doon. Pero yung ulo, kaya
namulat ako sa sinigang na puro ulo lang ng hipon. Oo. Sinigang na hipon siya, in fairness, di ba? Yung halo ka ng halo, wala kang makitang katawan ng hipon. Walang katawan to, di ba? So, hindi kasi, di ba, parang ewan ko lang yung pinupunta namin na gilid-gilid na palengke dyan sa may Guadalupe nung araw. Oo. Meron dong batang lalaki na lagi nagbebenta na meron siyang dalang isang timba na puro ulo lang. Binibenta siya puro ulo lang. Hindi ko alam kung hanggang ngayon may puro ulo lang. O kawawa naman yung hipon. Oo, hiniwalay. Yung ulo sa katawan. Oo nga, basta natatandaan ko, ang binibili namin ulo lang ng hipon. Kasi yung mismong hipon, maharlika kasi sila. Totoo ha. Yung may kasamang katawan. Lalo yung swahe o lalo na yung sugpo. Diba? Mahal po talaga. Pero sa palengke, alam mo ba, dati, na-discover ko lang din kasi sinama ako minsan ng lola ko na mamalengke. Ano daw? Oo, yung mga buto-buto. Libre yun eh. Tinatapon na lang yun ng mga ng mga matador. Binibili namin yun. Wala, panis kayo sa amin. Na kasi libre. Sa amin, libre lang yun. Pinapamigay. Pag isang basket talaga yun, partner, alam mo yung lalagyan ng ladies choice na malaki, yung pinipihit na gano'n, kulay white. Correct. Napupuno namin ng buto-buto yun. Siyempre, may mga laman doon na nakakapit. Totoo. Actually, yun naman din talaga masasarap. Yes. Di ba tingnan mo, kapag pumunta ka sa grocery, may mga binibentang buto-buto. Oo. O yung parang, yung mga... Ayun, may laman-laman pa yun sa grocery. Yung sa amin, konti na lang. yung ngangat-ngatin mo talaga. Ngangat-ngatin mo talaga para maramdaman mo may laman yung buto. Pero malasa naman. Yes, pag nilaga mo yun, sabi ko sa'yo, pag nilagay mo ng maraming gulay, nilaga talaga yung lasa niya, parang ang bulalo kasi puro buto. Yun nga lang, kami ng mga magpipinsan kami, halo kami ng halo, wala talagang laman. Yung lumulutang na lang yung laman. Totoo. Kasi humiwalay. Correct, may mga maliliit na mga lumutang-lutang, di ba? Kasi nalasog-lasog na, kasi napakuluan na. Hindi, tsaka kahalo ninyo, di ba? Nagkalasog-lasog na yung buto-buto, di ba? So lahat tayo may mga ganyan. Correct. May mga ganyan tayong mga kwento. Kung wala kayong ganyang kwento, di kayo na rich kid. Di kayo na mayaman, pautang naman. Pero totoo, maganda yung experience din yung mga ganyan, yung ganyang klase mga humble beginnings. For you to be able to really appreciate kapag ka ikaw medyo nakaluluwag-luwag na. Tingnan mo kaya nung lumaki kami ni partner makakain sa masarap na restaurant pag meron, di ba? Kunyari bagong sweldo. Alam mo, hindi ka papayag ng isang ulam lang. Kailangan matikman mo yung maraming ulam. May gulay, may chicken, may isda. Correct. Ito nga si partner nung araw wala makain, di ba? Kumukuha lang ng mga buto-buto na libre sa palengke, pero wag ka ngayon. Pag tinanong mo ka anong gustong breakfast, ay naku, talaga naman, pak na pak, may pancake. With honey on with top. Honey and butter. Di ba? Kasi para sa akin hanggang ngayon, partner, feeling ko talaga mayaman lang yung nagpa-pancake. Kasi parang extra kasi siya. Kulbawa, bibili ako sa labas o kaya gagastos ako ng pera. Ang basic na kakainin ko na talaga, kanin tsaka ulam. Kapag ka bumili ka ng pancake, alam mo may extra kang pera dun may extra budget, di ba? Parang ngayon, common na yun. Pero ng mga bata po talaga kami, mayayaman lang yung may pancake. Correct. Hindi ka makakabili basta-basta nun. O di naman kaya, meron tayong mga nagagawang pancake. Natatandaan ko nung bata kami, may nagagawin kaming pancake, pero hindi siya bilog na bilog. Katulad dun sa mga mayayaman kong mga kaibigan. O yung amin parang omelette. Alam mo yan? Siguro pinalalapad talaga ng husto para para dumami. Baka naman balat ng lumpia yun, nakala mo. Baka din. Uy, speaking of balat ng lumpia, dati partner, natatandaan ko. Sobrang nipis ng pancake. Natatandaan ko partner yung balat ng lumpia na yan. Yan yung ulam namin. Kasi bihira kami makabili na may biginiling. Kung meron man, kasing laki lang ng ng kuko ko sa liliit. Tapos binalot. Baka naman kulangot lang na nalaglag yun, nakala mo laman. Kala ko giniling ko langot lang palang malaki. Pambihira. Ay, malasa naman. Sa bagay, maalat-alat din. Correct, pumasok naman siya. Pasok! Di ba mo kaya? Lasang lumpiang Shanghai. Oy, alam malasa ng kulangot. Yung mga tumawa, alam na dis. Maalat-alat, oo nga, tama, confirm. Ganon. So, may mga ganyan po talaga tayo. Na-experience ko, partner, minsan talaga, alam mo yung sibuyas toyo lang. Ngayon naman, oo. Ginisa, anong ulam mo? Bistek. Correct. Isipin mo na lang, kung umuso kasi noong mga panahon na yun isipin mo na lang. Masarap yun ham yan, di ba may mga ganon? Correct. Naranasan ko nung bata kami, ganon talaga. Isipin mo lang, bistek yan, pero ang totoo, toyo at sibuyas lang yun. Masarap naman pag pinakuluan na. Pag ginisa mo na. Actually,
yayamanin pa kayo niyan kasi may Aba, may sibuyas. Diba? Sa amin, toyo lang talaga. Carry na, sapat Pinakulo ang na. toyo. Oo, So, yung masarap-sarap din masarap naman, talaga ah. siya. Mga sa isang mangkok ng kanin, ang mga ano yan 2 tablespoon ng soy sauce, 'di ba? Oo. Mga ganun, tapos sarap nun. Pag gusto mo pang mas malasa, dadamihan mo pa. Alam mo, ang Yun. dami nakaka-relate sa pinag-uusapan natin. Correct! Parang lahat sila na yung ginawa natin, yung mga na-experience natin, na-experience din nila. Sabi ni Totoo. Delphine, toyo at mantika lang pwede na. Sapat Diba? na, 'di ba? Oo. Tsaka dati hindi ako nakakabili ng burger. Kaya ang kinakain ko talaga kapag may tinapay kami, ang palaman niya piwi kasi ang piwi ay barbecue flavor. So, lasa na Oo, rin. lasa na rin. Tas crunchy pa. Oh, pak. Yung burger nyo ba crunchy? Yung piwi burger ko crunchy, 'di ba? At saka nung dati partner, hindi ko naranasan magkaroon ng pera pag Oo. pag nasa school, yung nabaon na pambili ng pagkain. Hindi ko naman hindi ko naranasan yung lagi kaming nagbabaon. Kaya swerte nga ng mga anak ko na nakatutok ngayon, Princess and Prince. Ang Yan. swerte ninyo, meron kayong perang pambaon. Oo, masasarap na yung ulam na binibigay sa inyo ng nanay at tatay nyo. Sa true. Yung nanay dati, nung Ay, araw. nako, oo. nung araw talaga, hindi ko nga alam kung paano ako tumalino eh. So nakakatalino talaga yung mga toyo, mantika, nakakatalino yan. Yung mga kinakain nyo ngayon ng mga masasarap, parang nakakabobo lang. Nakakatamad, no? Oo. Parang mga batang yung tamad-tamad pagkatapos So true. kumain. Correct. Oo. Tamad na tamad, pero ang sarap ng pagkain. Oo, samantalang tayo dati, Toyo, mantika, asin. Correct. Ay, Oo. naranasan mo na ba na mag-ulam lang ng asukal? Masarap yun, ha? Ay, Dati. partner, kape na may May na may asukal, asukal. May kape Oo. sa amin, asukal lang Yayamanin. Niyabang. Ganun. Tutunawin mo lang yung asukal sa kanin, yun na, tas may tubig. Masabaw-sabaw, masarap. Hindi ako nagaganon partner kasi hindi ako mahilig sa matamis na kanin eh. Oo, kaya Nawiwirduhan ka. Oo, nawiwirduhan ako sa lasa. So, nilagyan mo ng kape? Oo, kaya So, mas kape okay ba? na may asukal, 'di ba? Bakit? Nangingialam ka? Yung trip ko dati. Gusto ko pagkatapos kong kumain, nanginginig ako. Bakit? Yung kanin ko may kape. Bakit? Kaya pala alive ka. Kaya pala pagkatapos mong kumain, hindi ka tinatamad kasi nagpapalpitate ka. Yes, bibong-bibo ko. Yung may kasama pang nginig. O, di ba? Ikaw ba naman, kinapihan mo yung kanin? Di ba? Tatlong mangkok ng kanin yun, partner. Ay, nako. Lahat tayo may mga ganyang klaseng kwento. Totoo yun. Isang nag-trending before na photo is yung photo ng isang basket na nakasabit sa may taas ng bubungan. Sa Tapos kisame. sa may kisame. Tapos may nakalagay doon na hindi mo alam to, palibhasa rich kid ka. Correct. Kasi natatandaan ko noon sa probinsya, kapag may basket na nasa may kisame na nakasabit, may ulam kasi doon. Totoo. Yun Oo, yung tinatago. old school refrigerator Correct. na mga matatanda. Tinatago, partner, kasi yung mga pwedeng kainin, yan nasa Oo. mesa. Pagka halimbawa, mga special na tao lang ang pwedeng kumain, nandoon sa basket, sa may kisame. Correct. At magtataka ka rin, ha? Oo. Hindi siya dinaga, In hindi siya fairness, inipis, hindi siya nilanggam. Correct, diba? At hindi na papanis. Ganun. Kaya be thankful, kabisyo, kung masarap ang ulam mo ngayon, hindi mo pinagdaanan yung mga kwento namin na na-share namin kanina, na nag-uulam ka lang ng asukal, Correct. toyo, sibuyas, di ba, hipo na ulo lang. Oo. Kaya minsan may mga iba, 'di ba, sa psychology partner meron silang parang association sa smell, 'di ba? May ganon. May Oo. association sa taste. Kaya hanggang ngayon partner, hindi ako mahilig sa champurado. Okay. Oo, kasi ang natatandaan ko talaga partner, una pag champurado, ibig sabihin umuulan. Ayoko talaga ng ulan. Tapos sa Grabe yung association mo, bata pala, na-connect mo na lahat. Hindi, ayoko talaga ng ulan eh. Oo. Well, gusto ko na wet ako, pero pero ayoko ng ulan. 'Di ba? Ayoko ng ulan kasi ang naiisip ko lagi pag ulan, malungkot, walang pasok. Mahilig ako pumasok noon sa school, parang ganoon, walang pasok, tas tulo ng bubong namin. Yun yung mga naalala ko. Tapos ang kakainin, champurado. So ganun yung association ko, parang malungkot. Oo. Parang mahirap, parang parang malungkot. Kaya Parang hanggang hikahos ngayon, ang buhay mo oo, pag ganun. basta parang ang dilim, ganun. Kaya hanggang ngayon, kahit na ang dami-dami pa o kaya mamahaling klase ng tsokolate yung ginamit dun sa champurado, hindi ko pa Hindi rin siya, appealing hindi sa'yo, pa rin no? siya appealing sa akin kasi may mga ganun akong sugat ng kabataan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po ang inyong kumikinangina na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay ng iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
basic!